Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome to my vlog. Kinula mga award-winning actress na si Glydel Mercado kaya biglang nangayayat hanggang sa tuluyan nang bumagsak ang kanyang katawan. Yan ang kwento ng misis ni Tonton Gutierrez sa ilang miyembro ng entertainment press ng mga presscon ng pelikulang That Boy in the Dark bago magbagong taon. Ayon kay Glidel na mayat siya ng bonggang-bongga dahil hindi siya nakakain ng maayos mula nang mawalan siya ng ganan itong mga nakaraang buwan. Agad naman daw siyang kumonsulta sa mga espesyalista para malaman kung ano ang problema ng kalusugan niya. At base sa mga doktor, sa kanyang medical test ay okay naman daw siya. Nagtuloy-tuloy daw ang hindi maipaliwanag niyang kondisyon at patuloy na nalaglag ang kanyang katawan hanggang sa magkaroon siya ng palpitation at anxiety fear of food. Kasunod nga na naging 90 pounds na lang ang timbang niya at wala pa rin ganang kumain. Kaya nag na daw siyang magpatingin sa albularyo. Ayon sa nagtawas sa kanya, may dalawang tao daw sa likod ng pagpapahirap sa kanya. At ito nga ay ang mga kamag-anak niya na nagpakulam sa kanya. Ang feeling daw ni Glidel na tinutukoy ng albularyo ay ang mga kaanak niya na hindi niya natulungan nagpa-executive check-up daw siya kasama si Tonton dahil iba daw talaga ang nararamdaman niya. Sabi ng doc, hindi pwedeng, sabi ko sa dok, hindi pwedeng okay ako. Ang ginawa nila, pinabalik ako sa psychiatrist after ng doktor nagpatawas ako. Naniniwala kasi ako sa tawas pagbabahagi ni Glidel. After one week, may palpitation na naman siya. And after ma-confine, pagkagising, may palpitate agad ako. So nagpatawa sa agad ako. Sila ang lumabas at dalawa sila. Nagpatulong sila sa isang matabang babae na hindi ko maintindihan. Every Tuesday and Friday ang session namin noon so nakared ako. May pangkontra ako sa bulsa. Ganon pa rin nanginginig ako. Oh my God, buong buhay ko, tinulungan ko sila tapos ganun lang ang gusto nilang gawin sa akin. Hindi talaga ako makapaniwala nung una na sila yon. Seven Fridays and seven Tuesdays yon nung last Friday. Tapos na lahat ang rituals ko. Nagulat ako nung November na matay siya ipinagdasal ko pa rin siya dahil kamag-anak ko siya. Ang ginawa ko kasi sa albularyo ko, ipinabalik sa kanila. Sabi ko naman noon, ayokong ibalik, gusto ko lang gumaling. Nagalit yung albularyo ko kasi lumalaban daw. Gusto nila talaga akong mamatay. After that, bigla na lang akong ginanahan kumain. Parang nagdahilan lang talaga. Tuloy-tuloy na kwento ni Glidel. Patuloy pa niya, inalam namin paano namatay. Ang sabi, kumain lang daw, natulog, tapos hindi na nagising. Sabi ko, at least, hindi siya nahirapan. Nung buhay pa ang daddy ko, tinulungan sila noon. Mga 12 years old pa lang ako noon. Tapos nung namatay ang daddy ko, iniwan na nila kami. Bumilik sila noong artista na ako. Kasi siguro, alam nila na may pera na ako. Talagang affected ako noon at hindi tumatanggap ng trabaho for 9 months. Sabi nga nung ng doktor, ang taas ng binibigay kong dosage, bakit walang epekto? Si Tonton, sinamahan niya ako sa ospital, doon siya natulog. Naniniwala kami sa tawas kasi kapag yung mga anak namin may nararamdaman, pinapatawas namin kaya ang daming nagtataka, bakit daw ako ganun kapayat? Revelation pa ni Glidel. Sa ngayon, okay na ako. Simula nung November, healed na ako. Okay na ako. Yan po ang kwento ni Glidel Mercado. Thanks guys for watching and God bless everyone.